Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin, Nabina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Paganayon namin tugutan sukalunan wa Rabbul Alamin, sukalang ulang manubantuan na pagalindan ako Allah subhanahu wa ta'ala na usyalawatan tanu sulabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pagalitan usiku Allah subhanahu wa salama kalilintan kapimpi ang ginawa na mampugian ulang-ulang wano mga Muslim. Ayamala na sumanga pagaritan mo mga Muslim patatago sa Palestine. Mga pagariakan sa mga may Islam. Miyakampirat na yakan seminar na pubusay tanong agyang kuto ang mga pupungan o sambayan o di nagyang kuto ang mga ukit-ukit o sambayan. Miyaunan nagyang kuto ang iyang pamagusay at tanong kung mga syarat, mga banay o sambayan. Initulog tanong man nagyang kuto mga dagdag na mapiya sa iyang kuto ang kapsultan mo sa ikong mga masjid ay tindagatan o nagyang kuto ang sambayan. Iman to, nayak man na pumagusay ang tanong, nagyang kuto ang mga rukun, nagyang kuto ang mga wajibat, naguso mga sunan, nagyang kuto ang sambayan. Nag-iimala at tanunan tanong, giimala at tanunan tanong, ang iyang pag-usay tanong iman to, apad sa iyang kuto sambayang. Labor nagyang kaiyang mga rukun, nagugyang kaiyang mga wajibat, agyang kaiyang sambayang. Malaylim mo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kapag nagyang kaya lagi na ang mga seminar, alita turun di magpaganan agyang kuto ako ito kita agyang kaiyang sambayang. Isan na mala, adi kaimo lang ang mga Muslim, sagyang kaya masatano, namiya kadakadakal ang mga Muslim, adi na nakatawan, nagudiran magpuganan agyang kaya ukito kita agyang kaya sambayang. So alhamdulillah, kung nalamatan na sa Allah subhanahu wa ta'ala, kaano na tindag sa iyong mga ulama tanong, ay pagnadupiran sa iyong mga tao, ang iyang kuta o kito kita, ang iyang kuta sambayan. Yakadagdagan sa iyong mga ulama tanong. Balasang siran Allah subhanahu wa ta'ala, sa iyong kuta mala ang panamunta maniran. Iyang kuta ba, iyang kaya rukun, ang iyang kaya mga wajibat, na kailangan doon na maswatan kagi ukit akapuntarima ang Allah subhanahu wa ta'ala sa mga sambayang tanong na bukit akapun pelito agyang kutuwa sambayang tanong. Di ko mga ulama amandaan na susambayang yang kutuwa di kasambayang utaw sama kalimat ahlan ya syekh
Dia kai tiga sembayang kutau sama kalima seiko 24 auras nanti mga ulama asim benan atang tua malam naman ito suka sembayang kitin dengan ako sembayang seiko mga orasyan nanti mga ulama ginan pada mga laasimba adimang gelebekagyang kutua manusia. Na inutan waya di panganala agyang kayaong ito kitian kaan di kilang mga pagarya agyang kutuan itanurun di kang gelebekang. Nabuano rumatan agyang kutua bebayat tanurun kawaraan agyang kutua gelebek igira manutua katawan nakanak bebayat dekat. Namun igira makakenal kagyang kutua kala iyan ibalas lading ka di kapanang laran agyang kutua gelebek daib sembi ikaw sagyang kutua pamanna api antunay gelebek ka na basta amaw maagyang kutua sambayang na ayang kadinakunaan lagid nagyang kutua yang gelebakaw nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam aku sumanga sahabat dia. So nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na igira itindigiran tu sambayang na gitu kapak kadin ke kutu ama agina wairan. Salagin nagyang kutu akap pudutulong ng mga ulama asukun sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na igiram yaw magyang kutua sambayang na tuwag niyan subilal. Subilal askanian penanawan sa gyang kutua sambayang. Antulay niyo nituro nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tiga naya arehna ya Bilal. Ayamana mutuwag yung kutua arehna ya Bilal. Na tiga nahay Bilal. Napakadekeng ka sumanga ginawa mi. Naman susambayang na kenapa ayah kanun na bayaran na mo tupeng alang si mga galapakiran. Salagin na gyang punto akap kaganda mo sabaan. Si mga pagaritan wa mga Muslim apaman na susambayang na makaalang sa gyang punto ang galapakiran. Makaalang sa gyang kutua kababaluin niya na empleyado, makaalang sa gyang kutua kababaluin niya na tarabaso, makaalang sa gyang kutua paman na niya ni kakuyagan na kandaga uli na antunaasan agal bagian adi niya di kasusukat. Na unitan mapanglalagi kaya sambayang Nadir ketanu matang bagi yang kaya bubayat tanurun. Ino tuan na mga tao. Agyang kutua sambayang iran na masisiapiran. Ino tuan na gilay tanwa mga tao. Asam puluh pa na kami nutos 5 minutos adika kumagi kutua sambayang nafsu silan din sa giya kutua mga masjid. Nakagigi ito ipaman nakagudamairan sa giyang kutua kamis ang giyang kutua paratea. Di mga bida-bida giyang kutua manusia. Nabukenaliran penutu sa giyang kutua kami ang giyang kutua sambayang. Ayam yang pilihan lagi yang kutua atur nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayam pinaka kebebayaan wa ta'ala lebek nagi yang kutua kitin dengan ko sambayang sagi yang kutua mga orasyan. Nagiti mapapada dalam sipo mga pamikiran-iran. Agi yang kutua kampi agi yang kutua sambayang Tigu mga ulama agyang kaya sambayang na ibadatun azima na padaya sa agyang kutua mga alaasimba aginan ikesabapan
Aku maka apa sagiang kutua sambayang na pagasul lagiang kutua tau siku surga. Pagasul lagiang kutua tau sa surga. Kau mga kumula ka na yung mga tao. Paman na ibagagira lagiang kaya sambayang na at na dalil asutaw na rin pagasurga kabulong sa giyang kuto apoy kunarakan jahannam. Dia kaya kabulong sa sambayan. Upama ko sutaw na rin na sambayan, dinyan na pagalan na giyang kaya sambayan. Nasi pagasul sa giyang kuto apoy kunarakan jahannam. Dia maninita di panabenaran. Asabut ng mga watatano, sabut ng mga pangaritano, sabut ng mga lokastano. Agya kaya sambayang naninda yami pendirainon o mga manusia. Kau pamakuin dirainon niranay, namataan ng mga pagari agulong siran sa giyang kuto apoy kunarakan jahannam. Mi'alai wallahu subhanahu wa ta'ala sa Quran, apulutul niya nagyang kutuwa sabab, agyang pakasul nagyang kutuwa mga uripan niya sa gyang kutuwa narakan jahannam. Yang kutuwa kantor walatina masalakakum fi sakar. Ayaw na daw ito, panukumanan niya, natin Allah inu kanu, kayo mga tao na antulay sabab, akiyo lugiyo, unina kiyang pakasulyo sa kiyang kaiyaw, miya kayaw-yaw apoy kunarakan jahannam. Ay kung isa na kiyang kutuwa sabab. Inu kan usaya matatag. Agya kaya apoy kunarakan jahannam na titud na yang umali pedes. Inu kan usaya ketaguan na surga. Asu surga na kapangadaya. Susurga dalam wantaman na kumau naging kutuwa manusia. So mga susurga Allah subhanahu wa ta'ala nadudu naging kutuwa piklas yan ang mga lawasay, piklas yan ang panginginaman, may mga piyapi ang panganangkan, sisan supaman na mga wilda na nila dikinimata naging kutuwa mga tao kusurga, sisan supaman na mga mididari, na mula mo ang taman akamapiyaan na matatago sa giyang kutuwa surga o Allah subhanahu wa ta'ala. Na inon yuto na mapili, asikan upiyatago sa giyang kaiyamoy kunarakan jahannam. Na malutan waya di pamimikiran mga pagariakan sa mga Islam. Anong panalaman sa mga umutan? Anong panalaman sa mga umutan? Mapagdunggilang magkatan, wag yung kutuwa ikasusu at Allah subhanahu wa ta'ala. Anong panalam pa kung mga umurutano? Amin pangudautan, wag yung kaya sambayang si kung mga tumanay tano, mga pamilya tano. Iyawin angal tano, wag yung kaya mga Muslim. Amatatag usilang sang kaya dunia, adinan mapanggalang magagiyang puto ay papaliw matakiran wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ato na inisumba lagi ang mutuwa mga tao, sabi ang mutuwa pangis, ato na isama, masalakakum fi sakar. Ino kanusay ang matarusan niya kaya, apoy kunarakan jahannam. Miya kayaw yawayadan pa. Siksaan sa mga tao saya. Ay ang mga panganang kaniran saya, nagyang mutuwa paman na mga dana, mga ruhu, biya makangingiri, paman na panganang kaniran. Naisumbagang yung kutuwa mga tao na panagusumbagiran na tinanalang na kuminal musalli. May tanong kami saya. Kaya pa namin suapoy kunarakan jahannam. Kagida kami mapan. Sabi ang kutuwa mga tao, alinan ni pamayan, nagdiran ng gilabagan ng yung kutuwa sampay ang kutakatatawi ng sangkanya niya. Hina ni isumbagiran.
Nauditan ini ia widakan agian kaya sambayang amin dawatan si mga pamilyatan o yan malana si mga ginawatan mga pagariya agian kaya sambayang namanggil pagkatan o ya satan ito iya mga ginawatan ay ginanap sagad ang masa apaman na susambayang na kumbukalantan. Susambayang na kumbukalantan. Naya mala ay kumpagaitan wa tuma si mga ginawatan nagyang kaya mga hadith, mga Quran akatur Allah subhanahu wa ta'ala pintur yan nagyang kutwa kapi agyang kutwa sambayang namubialo yan nagyang kutwa karata agyang kutwa mga tawa ipang bagagira nagyang kanya sambayang. Nagyang kaya sambayang mga pagarya namalay niya kesabapan akan pakasuldu tau sagyang kutwa surga nagyang mambumala as-sabab awi pagagutaw namataan din kapaman ng pagkasulid ng Allah subhanahu wa ta'ala sagyang kutwa apoy punarakan jahannam saragin nagyang kutwa kaya turuan yan inisun niya sumanga tao punarakan jahannam ino kamu saya matatang na yan isun magirat natira na dia kami mapadising kong mga tawa mga barasang bayan so punaramatan tanong sa Allah subhanahu wa ta'ala kainin taufik yang sira katanunang ini pangalimu tanunian hulalan sagyang kaya agama Islam paginin tanong ko Allah masya patan magyang kaya sambayang yang kaya sambayang mga pagarya ahlan ya Syekh at yang kaya isa ko mga ulama tanong malaking panabuntaman si kukapkaswa si agama tanong Islam na mga kadarpa na nabulus ka pagariko kakamnya Syekh sagia kaya darpatan. Masya Allah. Wala saga wallahu subhanahu wa ta'ala. Yang kaya sambayang mga pagariakan si agama Islam. Naupama mo pag-isikuskan. Anto na kilay niyo na pinang kayo sagyang konto di tanong ni kasambayang. Naku na. Ugupakan kanta mo masabot na pia-pia. Anto na matatang sa giyang kaya sampaya. Ay punta no giyang kaya kapag na detanong. Anto na matatang mo pa nakita rin tanong ni sampaya. Anto na matatang mo sa sampaya. Na. Answer ka mo. Ano pa na giyang kaya to-rato? Anto na matatamu ko sambayang. Katerita no di sambayang. Anto na bisi mapapadalam sa iya kaya sambayang. Amya makalalakan mo kay. Na. Tigo mga ulama atastamilu ala aqwalin wa af'alin mashru'a. So tingin do sambayang katanudan kapkadan anu nun lagi ang kutu mga galapag. Katindag, karuko, kasujud, kipuron ko lima, kauntod, kasalam. Lagi ito napaman na mga galabag ko ito. Agyang ko ito, matatapos ito sambayang. Anto napan, natin mo mga ulama, akwal, katero, matatapos ito sambayang. Gumiraw ka Allahu Akbar, nakatero ito. Gumiraw ka, ba't yan nakasufatiya? Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim. Namitiro ka, akwal ito. Gumiraw ka upama, Sami Allahu liman hamida, akwal, katero. Gumiraw ka, Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal A'la, katero. Ba't yan ka, agyan mo ito, At-Tahiyatu Lillahi, Was-Salawatu Wat-Tayyibat, katero. Tama sa agyan mo ito, akapusan yan. So, ginan isang bayang ating mga ulama. So sambayang nanununag yung puto ang mga galapag, ang yung puto ang mga katero. Masru'a ay susubog sa yung puto ang mga tao, apaman ng sambayang. So sambayang na paano kung mga ulama, na aya, inipmaat
manairan siku sambayang natirana aqwalun wa af'alun makhsusatun muftatahatun bitakbiri muhtatamatun bitaslim. Anu deh kas sebutan tanu sagian kaya ini mana mga ulama. Tirana susambayang nama kakaturu mga galbag amat tetendu kau tu makhsusah mapapanto. Ayam mana ini mga pagaria na ayam mo panggalabag tanong ko sambayang nagyang po tuwagalabag ini rupaw na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam matatanong di ka pa kayo batanong mani di ka pa kayo batanong labati ino tanong ayam paganada agyang kaya sambayang kau mama ko tumindig ka sa pamanna. Kenapa lagi nukiatin tu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan diterima lagi kutu sambayang. Ubanga purubu ka sumujud ka adangka dangka paman nakasundud na bukaruku akna bagiaru ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kainu manan ka libatan ka agian kutu sifatian dari kenerima agian kutu asam kami makhsusa matatendu agian kutu sambayang. Lagi dia mampu lagi yang butuh apa dia ada musambayang. Lagi dia mampu makhsusa. Kaya sudah minta Muhammad na yakatruhi atina sallu kama raaitumuni usalli. Sembayang kamu sa lagi nabi ang butuh Al-Quran akia sembayang akan natin minta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ina ni sebutan tanong. Aso sambayang nanti mga ulama ang mga galabag, mga kantaru, ang matatanong. Dia kaya mga galabag, nanguya kaya mga kantaru ko sambayang. Naunitan kaya paganada si mga ulama na dito kaswa. Bandam ya si mga manusia ini bawata, apaman na mataw din sambayang. Ada kesimatan atau ini buatan na milalangagin sufatira na aya ukit kake suatan sagyang kaya mga kantuno mga galabag sagyang kaya sambayang na pagadadong tano si mga ulamatan nagyang kaya kapagada ng mga pagarian na sagyang kaya masa tano na miya paman na miya kalubulubudu kuman ko. Ayah buah paman dan yunuk pekasua lagi yang pun tua sao tawa sungka ni lagi yang kaya sa kapagada ng sambayang. Ino tuari mga pagaria. Kangi paman na madrasa. Anto dapat ada na mga seminar. Anto dapat ada ni mantua mga online. Kapataya tanong sa mga ulama dinali pamangan duwag yang kaya sambayang. Anto dapat ada mga pagaritan ay plalangawir nagyang kaya agama Islam ay pagduwilan siya kung mga tawag yan kung tao kita yan kung tuwa sambayang. Pagadawa ka, anda ka di ka pagadawa. Inum yang araya ka agyang kung tuwa paman na kuko agyang kung tuwa dalil. Sabat ana susambayang na kailangan din na maswa ka kang ipaliw na terkanan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na induwa nga si Allah subhanahu wa ta'ala. Miraw kaya Allah. Dia kutu ada repami ada madrasah. Iyo manidar pasag iya kaya paman na. Engit tanun ada madrasah. Miraw kaya Allah. Da seminar si mudar pami. Iya kaya mga seminar. Nailaya kaya paman na Facebook ay nakilaya kaum na paman na mga imbitar sa iya kutu mga seminar. Ato na induwa nga si Allah subhanahu wa ta'ala kakapta na kagaya kaya silpon. Pangilayang kaum sa mga ulama di na di pamagusay na diya kaya sambayang. Daki dawatan ng mga pagarya. Kamataan din na paman na. Miya na benar sa mga ulama iyo. Miya na benar sa mga ustad. Sabiyang konto akat tukawi. Nagugakakalala ang mga tao sa diya kaya sambayang. Di ko mga ulama. Aso sambayang na aya iplagaun nagyang kuto at takbir. Aya ko na una nagyang kuto sambayang nagyang kuto kagiro ka Allahu Akbar. Anda ni dikatero ang karoon.
Aku mirau ka Allahu Akbar, namia kasunod dekat sagiang kutua sampai yang gitu itu mga ulama muftatahatun bitakbir. Aya isun utaw si sampai yang nagiang kutua takbir agang mirau niya na Allahu Akbar. Muhtatamatun bitaslim na aya mabuwa kapusanian nagiang kutua salam. Naman ani di kaginaw tawa assalamu alaikum warahmatullah. Sama kadua kawanan ang budiwang namia pasa nagi mo to asamblea. Itu mga ulama aya punan yan na takbir na aya kapusan yan na at taslim. Nah. Tigo mga ulama. Agyang kanan na inaluy tano ang mga katuro ng mga galbag ang mapapanggalbag ano ko sambayang natalo kalasin niya. Talo dan talo yang kaya kalasin. Si talo pangasul jagi yang kaya pamanna, pagusay yung talo. Sagi yang kaya oras, ati ko mga ulama, agyan ko to mga galabag, nagbuyan ko to mga katuro ko sambayang natalo kalasin niya na panganayron, nagyan ko to mga rukun. At nagalabag arukun. Nagwado mang pagalabag, at mang katuro arukun. Di ko sambayang. Ikadua kelas ini natin mga ulama awajibat. Mga paliwat ko sambayan. At ikatalawa natin mga ulama kelas yang kaya mga akwal, ang mga af'al na sunan. Lagi na ni pukusan tanong sa yang kaya oras mga pangariyakan sa mga Islam. Anto nagyang kaya ako, agyang kaya mga rukun, naguan to nagyang kaya mga wajibat, naguan kaya mga sunan, naguan to na yung bida-bida niyan. Anda kam bida-bida niyan. Andi malaw ni harga. Andi kailangan na dito nung ni penderay no. Andi paman na kailangan na maswatan no. Namu paman na manggil magkatano sa iyang mutwa dito nung ni kasambayang. Tigo mga ulama, agyang kaya rukun, agyang kaya mga rukun o sambayang. Tanong-tanong din yung mga pagariyan. Agyang kaya niya kung sini kapag-usaya. Naya kata tanong di guru na kena berbumiya kali maka mau usai. Agyang kaya mga jematan, agyang kaya mga rukun, agyang kaya sambayang. Udah ku apa man agyang kaya sambayang di mga pagaritan matira alih menausaya karena kami beruman. Agyang kaya mga rukun, agyang kaya sambayang. Wah. Nah, tigo mga ulama asu mga pantagun ku mga rukun usambayang na umpama kung bibagam utaw agyang kutwa syai'un minhu aman na isang sagyang kutwa mga rukun butilatis salah na miya batalig ku susambayang na miya tapu sa mga ginawatan mo kailangan din na maswatan mo agyang kaya mga rukun. Kau kan dari di makasumbayang Amerika di nga bisa masuswa. Naya ko kumano ng mga ulama na miya batal susambayang. Pagadantan mo yan, dahil ka ng pagadantan. Kailangan mo naman pagadantan. Nantiyo pa ng mga ulama, sawaan ka na taramuhu amdan o sahwan. Malagi natin mga ulama, agyang mo ito kinibagakan mo ng tao, namiyat tibubayan, anta akabanyan din nakialipat, agyang mo ito ang mga rukun, namiyat bata ng pagkusambayan. Pamanadin na kinuwatan. Makatatalo ka, anta akamalilipat ka. Na umibagal ka, agyang kaya rukun o sambayan, namiyat bata ng agyang mo ito ang sambayan ka. Ikadua, ako kumaniya natin mga ulama, aw batalati rak'atul lati taraka minha. Na ayat natin mga ulama amya batal, nagyang kutwa raka'ah, ini begak kau nagyang kutwa pamanna, rukun nagyang kutwa sambayan. Ay lagi niyan, para sabuk tanong piya-piya, na umpama mugyang kutwa pagana yatin nagka, gitu raka'ah, pagana yatin nagka, kagi susambayang, nabida-bida. Anna patun karakaat, anna telon karakaat, anna dua karakaat. Gina ni bilangan lagi yang kotua tindig lagi yang kotua sambayan. Nah, upama ko yang kotua pangana yaraka, uli na ikadua karakaat ka. Namiya kabugang kaun sarukon, lagi dia lagi yang kotua sujud, dengan bis maka sujud. Kata tanudan ka, tak kalilipatan ka. Nah,
Dia kutua kini begakan kau na ayam ya betan na dia kutua pagana ya raka asa dia kutua sampai antu ni kesua na dia kutua kini begakan kau sagia kutua paman na rukun na tomini dekat saya kadua na pagada dekat na dia kutua pagana ya tin dekat sayang belui naka apagana ya tin dekat na dia kutua kadua katin dekat roka pelupur eno to paman na eno to agi mia bata lagi mo to apagana ya tin na lagi dia no to obama ko singa mia kalimat si kadua karaka na betal lagi mo to kadua karaka to minin deka sa ikatlo na yang belui na paman na ikadua na gi mo to paman na ikatlo karaka eno ko to pamasu kagi paman na biatal ka agi mo to paman na ikadua kagi paman na mini bega kau nagi yang kutu amang aku kau nagi yang kutu sampai. Odi naso sampai sagi yang kutu aku kau sampai. So gina niti mga ulama aanta akatiri yang kaya kebatan nagi yang kutu sak isa karaka apa man namiya ka bega kau sarukon ku sampai. Waqamat allati taliha maqamaha na lagi yang kutu akiyaw saya tanuron apa man nagi yang kutu pamanna kapapantagan akapakati tinaga nagito yung belwi naka apamanna isumbi ikasagyan mo to abiya talakara na yuto sumakapantag ng sagyan mo to aroko yuto sumakapantag ng sagyan mo to aroko namiya kanalkan agyang kaya aroko na malagin umiyati ba ang taaka lipat sa taon na kailangan din na pama dia kutua kasambi dia nung natingung mga ulama kaulin dia sambi namia bentalang dia kutua sampai yang dia. Melagi ni natingung mga ulama sa katatanudan dia nanta kakali lipatan dia. Nalagi nutu paman na bentalang dia kutua sampai yang dia. Ayat kedua na dia kutua wajibat. Sumambus wajibat. Natingung mga ulama amai kaya kini begakan ulu tahu na kata tanudan yan amdan namanya batal agyang kutua sampai yang yan pamana pitu beba ka agyang kutua pamanna pensagyang kutua mga paliugat ko sampai yang namanya batal na agyang kutua sampai yang ka okay dati mo mga ulama na upama ko ayak kibugakan na kaon na sahwan miyalipat ka na kanaba kubatan sa sambayang ka sugi kang bidaan noroko na kuswajiban ayak kang bidaan yan nasurukon na tinibub amyat tibuba at akakilipatan na batal sa sambayang swajiban na ayak kubatan yan na upama ko pitibuba ka upama kung baka din namiyalipat na ganyan na mabata lagi ang kutuwa sambayang ka okay dati mo mga ulama na kailangan din wayujmiru kailangan din agyang kutuwa kapakasudud utaw sa agyang kutuwa sudud asahu gina supaman na dapat makasulam suima muli na dapat makasulam na paman na sumyujud ka sa miya kadua apaman na miya kadua sa agyang kutuwa dan kapan nakapakasulam na beauty sudud asahu. So pamanati yung mga ulama sumakapantag sa iyang kutu sunan. Na sumambususunan na aya kadro mga ulama na dini na tingin na kubatal susambayang. Malagid o inibagag ka ang iyang kutu ang mga sunan sa pitibaba ka anta ka kialipatan ka. Nagipakapakapaman na pagana din tan wanto na yung kaiyamak dia kaya galaba katero apan kurukon galaba katero apan ku mga wajibat ang pencagiya mo to mga sunan kagi sunan na denda banyan kakai di si ku sambayang ka nabanian kubatan melagi dumia tiba anta aka paman nabag kada na kialipat okay dati mga ulama na tamu kusuhay atis salam na ayat kelebatan yan nagyang kutu sifat agyang kutu sambayang kagi sunabitan wa Muhammad nami sembayang na kompleto. Dudu lagi yang butuh mga rukun, dudu lagi yang butuh mga wajibat, dudu lagi yang butuh mga sunat. Upama ko suka namiya minibagag ka yang butuh sampai duku mga sunat o sambayang
Kurekan susambuyang ka. Ugay na ayam yan nabatong nagyang kutua hayha. Yang kutua paman na okit-okit sifat Buddha lagi yang kutua sambuyang. Agi paman na ini begang ka agi yang kutua sambuyang ada kumanga sunan yan. Nah. Sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam natin mga ulama. Ami sembayang na guwinitin nagyan so sambayang na salatan kamila na sambayang kompleto. Dudu lagi yang kutua mga rukun, dudu lagi yang kutua mga wajibat, dudu lagi yang kutua mga sunat. Gina ni kia sembayang unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia kaya mga rukun na piray kada kalian. Namu piray kada lagi yang kaya wajibat, naguan tunay mga sunat. Na ino mga neriparan ko no sagi yang kaya kapaganda dali ko. Lagi naman udah miyele ka na mga karantas ari ustad. Eno mga paman na irakuan na so di seminar na paman na seged no pama pagagandam sa ako lagi no di katatan ko na yung waktu niya. Okay na insyaallah na pagalitan si Allah subhanahu wa taala sa tawfiq wa. Nah. Tigo mga ulama ang kaya mga rukun na aya kada kalian na 10 agupat. 10 agupat kada lagi ang kaya rukun. So mga wajibat na aya kada kalian na 8. Aya kada kalian na 8. Uwi na kaya mga sunan na inalo yung mga ulama na dairan tang isa kada kalian ka. Uwi na matatang siya yang kuto mga sunan na akwal o afal. Aya tanong na kaya mga rukun. Kagi paman na so mga rukun na wajibat na pagabatala siku sambayan. Anto na ini kaya mga rukun. Nah. Tigo mga ulama, apaganayron na al-qiyamu fi salatil farida. Igira susambayang apaliugan, lagi no subuh, luhur, asar, maghrib, aisha, nagyang kontua kapakatin dengan kontua tau. Yang kontua etin dengan kapakatitin dengan kontua tau, na pedanan sagyang kontua rukun. Kau pama mungkin kutua maka gugo, dah banyak ujur, dah banyak pama untuk nadi ketarima dia kutua sampai dia. Dan gua yang penakatur Allah Subhanahu Wa Taala, na umanian alwi nagi yang kaya sampai yang nanti na wa aqimus salat. Tindegni wagi yang kutua sampai yang. Kenapa ubah yang Peter ya na sumbu yang kanu? Ayat na Peter wallah na wa aqimus salat. Apa mana? Tindegni wagi yang kutua sampai ay mana kasembayang nak katindig katindig susambayang sampai sudah bitan wa Muhammad na kami isu no atunay orkon usam mga atunay ni arkanul Islam na tiyan na iqamatus salat so kitindigan ko sambayang na ina ni paganay aruko nagyang kaya sambayang al-qiyamu fi salatil farida tanong kami da anda kapakambibida o sambayang asunat ang sambayang mga paliugan. So sambayang paliugan na ayam kaketarima yan na makatitindig ang kutua tao. So mga sunat na kepakaya tumitindig ka nagu kepakay panamuntun ka. Yang kaya kapanambayang sa sunat na upama ko dudugawang ka akabaya ka mala abalas apkukuwang ka na panambayang ka sa sunat ako pakaya ini kepakaya muntun ka kepakaya muntun ka. Ikadua rukunnya yang kutua takbiratul ihrami fi awwaliha. Yang kutua tingkan wa Allahu akbar siku paganay akasuldu tau sagi kutua sambayang Allahu akbar. Ikatlu yang kutua qiraatul Fatihah kabati asagi kutua Fatihah. Nah itu makalah nang tanong namo sa Fatihah, yung alhamdulillahi rabbil alamin tama sa gyud kutua kapusanian. Nagian na padanan sa gyud kutua rukun. Ya pitero puno mga ulama agina natin ni pinaka pamana mga rukun din sambayang na aya pinaka malaw ni ipantag nagyang kaya Fatihah. Aya pinaka malaw ni ipantag nagyang kaya Fatihah. Nah dia kaya Fatihah na uwan na di tanong na masuswa na panganan tanong si mga ulama tanong si mga ustad tanong uba tanong uba matamu
matampar sama ginawa tanu agi ko to mamala. Duan tanu yan. Amay ka paman na ikmamalang agi ko to ipangunon ra ka umata usagi ang ko to di ka katawan. Paman na basta akay makikinanglan ka na umanga kayaan. Ito'y sabab agak pangaligtas ka kung apoy mo naraka jahannam. Ito'y kasababan sa pagkasurga ko surga na umanga kayaan ang iyong kutuwa. Kakapaganadang kau. Umanga kayaan. Kenapa ka ito? Bantuan na kasi kung mga ulama, bantuan na kasi kung Allah subhanahu wa ta'ala ang iyong kutuwa. Kapangangalim babaan na ka. Apaganadang na ka ang iyong kutuwa. Ini paliugat rakaw Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe kaya kaya masana paman na biya kalinda sudi kaya na ay kaya. Sudi kaya na ay kaya. Na sudi dapat ay kaya na ay kaya yang ko tuwa tao. Maluni uman sipati yang kaya betul. Madagal man ari paman na piya ka mamala. Akayaan ko mga tao. Nasabab sa giyang ko diran nakatawan namin ibunuh sirano. Nadira di manggil tu. Malu ni mana geda-geda gaya kiasa geda gaya eleksyon. Bele ni wagi yang kutu awat tabu bahin dari megi prampul. Diore itu kaya. Agi yang kutu lagi itu. Apa man na bubai penayam mana namparan sagi yang kutu paman na kaku sagi yang kutu ada tu. Namit mi bubasa uman insa sa paman na mangakat terua di mapia. Pihak kamu bersama lagi gaya masatan. Semua Muslim sagi gaya masana masuk surga tapi tenang. Antu na imas bisu surga tapi tenang sagi gaya masatan. Na semua ngapa ganita no mga Filistin na di sila ni pamuno si mga darapairan. Mga wata, mga bubay, mga lukas na di pamunuon o mga ridway sa mga pagaritan o mga Filistin. Ang ina ni kailangan din na pamanap kaguro o talo si Allah subhanahu wa ta'ala. Ang makadilag siran ng tamaman siran wa Allah subhanahu wa ta'ala na umabina-binasa sulangulanguan o mga tawag pangakait si mga Muslim. Langulanguan o mga tao ang pumunuon niran, nagkakainan niran, nagplalim niran sa mga Muslim na bina-binasa siran wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagugyan kaya galabagiran mga pagariya. Nakagipaman na sagya kaya masana kaya paman na susabga ko mga Muslim mga datutano na paman na nila nakapangaraw. Ugay na kanamay ni pangalilipati wa Allah subhanahu wa ta'ala. Agya kaya kapumunuasi ko mga pagaritan wa mga Muslim sa Palestine. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Dia kaya paman na di ka palalali bagian kaya mga ridwa yung mga Muslim na kanabay ni pakalilipatan wa Allah agi adum buwa masana pagabiyidin sila din wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ano nga man geda-geda paman na wata akmunuun. Ginawa na din na kirawa ng benda yang ko to amay to wata. Ayang patut sa ko to amay to wata na di kita. So may tawatan na ayaw paman na gano'n pa riyan nakangita-kita ketembangan niya na ginawa niya. Uwi na niya kung takap kili at sa niya kung tawat atat na bukirn. Mata ya kalak, mata ya sawan. Na impupay ko yan na niya kung taruwi dita din nagkarawan paman na. Dita din nagkarawan. Mila ya niya kung lagi dito. Ay man ito na ayaw niya swagyan ka na mga pagalitan o mga Palestine. Na sa mga bubay-iran na piyaka sulot din sa ayamanan yan na ato na yung karano ito, yung ito ataga. Yung ito ataga isusurat sa mga ngarangiran. Ang marinig pala yung silang naging mga pangarian, nilang ikilag sa yung ito ang kapatay. Kada maukit, ang mamanawiran away ang yung kananada. At imiya kayo dito mamuri, adar pumiyalang muna, paglukan nilang pan. Ang yung kananada pairan. Na makariri para doon sila sa giyong kuto paman nakasasahid. Pinagwa nila na paman na mga ginawa nila sa mga ingaran nila.
Kau pamang ubasina na nakabumbay na nakitu uskiran amataan na si fulan na dia sekalian. Nagpakalaan tanong agyan mo ito apang ni tanong si Allah subhanahu wa ta'ala. Tabungan sira na kong Allah subhanahu wa ta'ala. Hulalan sa agyan kaya mga datong mga Muslim. Nah, di pa mo naman sa mga pangaritanong. Ayamanan yan na mga Palestina, ayaw pumunukiran ng mga ridoy. Sikatanong pa sa agyan kaya dan patang. Na yan na kaya mimubuluay na pangalindi ng Muslim. Muslim, yun yan sa apelian ng Muslim. Ayaw pa na masakiton. Nadakito na kaupama magari na paman namin bunuay. Madagalaki na itanong. Ang upaman namin ang itanong. Unang usapya kay ito ang kanato. Nayaman na niya na ini bunuh tau sagyang kuto paman na pagari niyan. Pagari ni inaama akapa pagari niya may ini bunuh niyan. Naihikang binaan agya kaya paman na darpatano upaman na dia kaya mga pagaritano sa Palestina. Na. Dia kaya qiraatul Fatiha na ikatuluan na naruko na dia kaya sambaya. Ayay kapat na dia kutu arruku fi kulli raka'ah. Dia kutu akaruku. Dia kutu akaruku. Anto na ikaruku, ayay punta na karuku na dia kutu paman na dia kaya mga limatan na napaman na gawaan tanwag yang kaya mga labutan na rumuruko ang iyang kuto ataw. So tigo mga ulama apaman na kailangan na iyang kaya panapaman na likod ang iyang kuto ataw na mababutaryan. Na. Ayay kalima na gugyang kauto ay kanam aruknanil khamis wa sadis na iyang kuto kapaka tindagutaw sa iyang kuto kapaka rumuruko yan. Ayaman na niyan na bangunan. Nagyuto ikalima. Wal-i'tidal waqifan kahali qablahu na diyan ko tuwap man nakapakatindigian sa tumititus kaniya. Tumititu na roko manuto. Ang sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na padanan sa pinggil na bagian. Ang yang ko tuwap man na makapuon sa yang ko tuwap karuruko na tindigdaan. Tindigdaan ayaman na ayaman na niyan na gumirawa sami Allahu liman hamida na puro munguna nagyang kutuataw nagyang kutuataw kapakambungunan niya na tindigdaan na pipia nagyang kutuataw kenapa kagi paman na gumirawa sami Allahu liman hamida Allahu Akbar di kailangan na adna pamaa kapag adedekir nagyang kutuataw nagyang kutuataw kagiraw niya na sami Allahu liman hamida na buti na nagyang kutuataw Rabbana walakal hamd. Paman na makaroroko na tumindag na dikerudan na bagagi paman na miyangatin dengan gumiraw pada Allahu Akbar. Nah. Ayat kapito nagyang koto as-sujud. Kasujud datigo mga ulama na padanan sa gyang koto rukun. Ayat kanam nagyang koto ayat ka walu nagyang koto ar-raf'u min as-sujudi wal julus baina as-sajdatain. Agya ko tua paman na miyaga sujud ka nagbangunan ka paguntud ka sagyang ko tua paglatan udua sujud na pada penutu sagyang ko tua rukun agyang ko tua sambayang ayay kasyaw na at-tuma'ninatu fi kulli al-af'al al-madhkura mataguro katan agyang ko tua katengana si ko sambayang tetakenaka apaman na rumeranak ka sa iyong kutuwa di nga di ka sumbayang. Tetakenaka apaman na di nga di sumbayang nagyang kutuwa ka tekenaro narokonoto. Amay kamada o nagyang kutuwa ka tekena kami sumbayang ka sa paman na lagi di nga ko kategena daulo niyan na minibagak ka agyang kutuwa rokono sambayang agyang tusuto manina. Nah, ayat ika-10 aw ika-10 aw isa natigo mga ulama at-tashahudul akhir wa jilsatuhu. Sumulim po san tashahud. Sumulim po san tashahud nagugyang ko to kapakaon to nagyang ko to ataw. Napadanan sa gyang ko to rukun agyang ko to sambayang. Na ayat ika-10 abu 2 na as-salatu ala an-nabi fi at-tashahud al-akhir.
Nasuka salawati ku Nabi tanwa Muhammad sagiang ku tu amon impusan tasahud. Gina suka bati atanusi ku Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita Ibrahim tama sagiang ku tu akapusan yan. Ayat ke-10 abut telu nagyang ku tu at-tartibu bainal arkan. Dia kaya mi alitan wa mga rukun napaman na tertibun tanwanan. Maka tulu-tulu bentan. Dika pakayo bangka paka susulam pidaa uli na paman na paka kelida yang kutu amang arukon. Kailangan pernah paman na mata tartib. Kenapa paman na sumiyudu kadaan aku kaburuko. Di kailangan na paman na mata tartib. Inuman mapaganatan wag yang kaya sampai yang kau ditanong pangananan na kapakayama paka kelida benang yang kutu ataw. Kapakayaan na ketu na manusia. Apaman na din yan na mapakapsenggaya agya ko to akbeti anak ko roko agya ko to asudud. Agapayap ko kalidiya nagira rumuro ayap ko bati na subhana rabbiyal a'la. Nagira magwa rumuro ko nakbeti na subhana agira sumusud nakbeti na agya ko to subhana rabbiyal azim. Napaman na kailangan din na matataritib maaaring sa agya ko to apaman na roko na agya kaya sambayang na ayam mulai pusa na ikasapun na upat mga pagarian agyang kuto at taslim agyang kuto pamana kapakaselam agyang kuto ataw kapakaselam agyang kuto ataw o sa intan kapara di tanong na kambubalingan na agyang kaya kapusaya tanong gyang kuto apagana yarumuniya na al-qiyamu fi salatil farida gyang kuto akintin na ganoon na ayadali latin mga ulama. Nagyang utakatir Allah subhanahu wa ta'ala sa suratu Al-Baqarah ayat ay ka-200 ang 38 ating wallaha wa qumu lillahi qanitin. Wa qumu lillahi qanitin. Ayaw man ini na tigu wallaha pamamayan degkano saraku Allah subhanahu wa ta'ala pamayan degni waraku Allah subhanahu wa ta'ala gyang kutu atitu akapangongunutan. Na inaloy wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kutuwa pamanna kitindigan sa agyang kutuwa sambayang. Sipa man sa hadith na aya dalil agyang kutuwa katar unabitan wa Muhammad atigina salli qaiman. Tiguwati unabitan wa Muhammad sa agyang kutuwa sakatawa mama asunduyang ka na tumitindig ka. O di na tigdan wa titindig ka igira adika di sambayang. Amay kating nabi kapaman na din ka kruga. Ano man ko pa kaisa? Ino tanong pa man na, gugumini raw tanong pa ma, urukong sukatin. Amay ari ganita kruga. Nakate. Tigo na bitanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa illam tastati' fa qa'idan. Na uning ka kruga baka makatitinag. Ako pa kaya masasakit ka. Ato na pinili bagatin ng manusia. Ari ustad. Arthritis. Biya kada kada kaliman tu yang gaya arthritis. Ano bang ang una? Apa man na arthritis sa pagkuto. Digi ko tawan wa ni rano to ari biya ko ang yung arthritis siran. Ben sa kalairan ilawas. Ino man pa man yang gaya kakan na manu ko telende. Digi pa kayo ba pa man na bana-bana tagdagi gaya kakan. Kau ni tamu sutaw na awida kalian. Oy. Na. Ano pa nasakit tagi na wa natira na so pugulag na. Pumanagit na mga susura na yan kaya nawas yan na. Madagal. Ang ginapan lagi mo ito, sumula ka na ilawas. Giyan mo ito, sumula ka na ilawas. Napamanap ka sa mapanuto, di pa ka ba titindig sa mati. Agi paman na din na nagkagalawas yan. Kamasala ka pa na paman na makagano sa isa, na may karumo o sumujud, na wida kalian na nakapakatindig yung paman. Nagititin ko, ikikang piyawan ng mata ng Islam. Di mo nabitan mo Muhammad na sumpayang ka, tumitinag ka, na upamangunin ka, kakaidan na paman na, untod ka. Untod ka. Nami ka piya-piya sa mga senior, so na mga arthritis yan, na di pagkaguga, so mga high blood. Ay ginapati isusujudian, na nabadin na bisagin taon niyan, na upama ko, paman nabadin na, benar-benar lagi yang kotoh hai beladian, kaki disgresi lagi yang kotoh kasusujudian, lagi ada nama buah ketul kai imam lagi dah wana sujud jamate. Lengan-lengan yang lagi yang kotoh dua ian,
Namai lagi mutu atau naik bela dah berbeda nama mikirolo dia dari mereka bangunan. Nah, tiru Nabi Tuhan Muhammad amai kali maka gegar yang kau tua tahu nak kepakai na paman nak untuk sekalian. Fa illam tastati fa ala jamb. Namai penabani yang digegar agar kau tua akan pakai untuk dia. Na apa yang benda maka tata kiri jadi yang kau tua tahu. Namai pengadin yang digegar maka tata kiri dan apa yang benda maka tetap atau ni betul ustaz jaga kau tua maka tetap apa tu. Maka tetap yang sekalian. Tetap payah. Maka tetap payah dia untuk manusia. Bimana na mga ulama, agi kaya hadis Nabi Tuhan Muhammad ada ukit aba sutaw na ibagagyan tu sambayan. Okay. Api abang ada maka iiga, adna mga tao igira na kesakit. Lagi mo to kasasakitian na bagag sa sambayan. Na kana mo to kore kagi mo to miya sakit ka na miya gagkasasambayan. Kau pa mo kasakit ka apo ka mo to na unto ka sambayan ka. Nauli nga ka kagi paman na kasasakitan ka na takili ka na sambayan ka. Nauli ka pa nagkugen api abang ka din maka tetap papaya na paman na sambayan ka. Sa upang pananiga ka na api ako ayam ko paman na kau ke hati mga ulama na giyang kaya per kau giyang kaya mumuli kau di na giyang kaya di mga nasumbuyakan. Daw kita mga pangarihan. Agiyang kaya sambuyang na ubat tano ibagam. Lagi malas sagutan tano. Ang tano kata ko isa bubaya sa giyang kaya sambuyang abas sutaw na kabaligan. Raut na kirbalik. Namataan din na paman na ini paliwatun wa Allah subhanahu wa ta'ala giyang kaya sambuyang. Na mga benar-benar pera-pera sing mga pamilya tanwalip sembayang. Pera-pera sing mga pangaritan walip sembayang. Na pangaritan wa isiku Allah taufiqan siran wallahu subhanahu wa ta'ala. Guraw patalo siku Allah. Ya Allah sumanga pagariyami. Ya Allah sumanga bubayami. Ya Allah susabay ko mga luksami. Ya Allah na bugan nakakiran na upangendo nakakiran to sambayang. Tigo mga ulama kana bagunaya kam bela-bela ga tarutok nagyang kaya paman na petay sum isar katano na kuri mata yang yang mutua sampai. Agira wana biya sakit-sakit tayo. Iran na biya kam bela ga paman na kurumay na biya kengga. Eno kay ni paman eno kay ni pagawai. Malagi digina paman na ayam yaw na sumama ang kagaso. Datu emiyaw na asububay emiyaw na. Apa man na dinandun na ketigra na yang untuk manisa kira ino ang ini pagawai. Ino kay ni paman na kuwafat. Nalagi dia naman muna supaman na bentaan. Ino watak ulay na ino kay ni paman na kuwafat. Lagi dia naman muna suwata hinam yata isulong siya na idaw. Ama kulay na ino kay ni kuwafat. Nama gitu atim mga ulama itip tuwa kam belag-belag. Agyang ko to paman na kuna mata yang ko to isa na paman na kibugak yang suisa kaya dito kam belag-belag mga pagarian asa anungan na mori aso sabu anu ko pamilya na pangasun sa surga wallahu subhanahu wa ta'ala na susabu na si man pangasun sa giyan ko to neraka wallahu subhanahu. Gitu dito kam belag-belag. Gitu masakit kam belag-belag. Eno ikam patay paman na dia butuh miau wafat atungan na ika pamilya ka na kusuno kamu batay putong sang kaya dia. Uwi na ayaw marag na kamu belag-belag na dia butuh sa alungan na mori. Apa man na pangasul susabog na pamilya na pangasul man sa naraka dia butuh sa mga pamilya. Gitu ka benar-benar tayo. Ay kailangan din ng mga pagarya. Au pama kumbukit sa kapran sumangawata apran ng sira na ipran ng tanuginan dinagya kaya sa puya. Awatano engkala kagya gaya anto na tugira pira nagkaswata paman na kuwan Jaldabius. Oh. Kaya sudah bitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam minturon. Aso sambayang nasuguni ko mga wata iwapit turang na idudira. Namay kamasap ko na idadiyan na biya pakay natin na biya ida nagiukiran. Aniran sabuta, aniran makanal, amat yang kaya sambayang na importante din daw kailangan din si manusia yang butuh niya no dikagalaw.
Tawat tanu to kana mga pagariya. Ame kaenda mga watan tanu. Apaman nadiran dena ditarwiran pangunutan ko suruan tanukiran. Apaman nakamapian ng panaka isundiran ko surga. Napangalida siran ko apa yung unaradian ng nagpakain di para nagtanong ko mga matatan. Sikon yang una. Nasumanga dito. Ami akan pamilya. Na isa sa pamilya siya kung mga walera nagyang ko ito ito na ipaturustan yung ito sumiyat mayata latigo. So mga walay guni na di paman na di kedaan sa latigo ay isa sa pamilya. Sa paman na ayaw ko na nanauto ka upama ko anda paman na subak sa kung mga watayan. Sabi na paman na dinya ng pangunutan sukama yung nulok siya. Napaman na ipalati mo niya nung buto alatin. Naiman tuwari na ditanong ko na sa mga watatan. Pia katiyatan wa sumra sa mga watatan. Inalugutan o sila sa ngayong buto ang kalalahanuman. Kampi mawatay man ito na kumisa kasuwata. At yun na YouTube na mata na Mini bugay ngom na ngayong buto paman na. Aya pia karitan tabi man ito na ngayong buto ang mga YouTube. Ilantan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Why? Sila po naman ito mga pagariya, pagpakaritan tanong ko mga watatan. Nandito nila namang bukurat yan. Ay paman na, miyawat tanong sa giyang kuto akan tarbiya at tarutob si ko mga watatan. Mga pagariya. Na, tigo mga ulama, agya kuto katindag na upama ko di kagagaw tao kag iba din na miya sakit, nasa din sa kagagawa niya no. Muuntod sa abad na makatatakilid. Ayat yung mga ulama, makapunggalabagasan na lagi nagyang ko ito kasakit. So, kasakit, naunin niya nagkaganap pa kauntod. Now, panaroon nagyang ko ito al-khaif wal-uriyan. Ayat yung pangayap puguntod at agapagigap sambayang nagyang ko ito asasawanan. O di nagyang ko ito at naikalakiyan. Ay lagi niya nung pama na katidawa, mujahidin, jihad fi sabilillah. Na upama ko ipkil ka ubaga sembayang atau mindig ka kapagaya masugat ka pangaluna kapagaya muntod ka. Lagi niya nagyang ko ito uriyan, manidiyong pa ati kitano. Nakagiging ko ito manidiyong pa. Lagi niya upama na ba na miyadaw sutaw na mapapatong na piyakalakasiran na kapagaya paman na sembayang ka paman na makaiga kaaniyan paman na masisya pagyang ko ito akayaan yan. O diya ting mga ulama nagyang kuto makakailangan niya nagyang kuto kapakaunto diyan. Sabab sa nagyang kuto paman na kasasakitiron na kapakay din natin mga ulama amuunto nagyang kuto manusia. Na, ting mga ulama agyang kuto pa na mabubas watapian. Uwi na sagyang kaya mga masataniman to na umaniwalay na paman na mapuro yatap. Uwi na amay ka ano na masa. Apaman na segening ka, apaman na di ka pagatin ng sagyang, di ka mapaparot tumindig sagyang ko ito adarpa, akatataguan na ka, nakapakay natin kung mga ulama, pagunto na gyang ko ito ataw. Na, adam pa na, kung natin kung mga ulama, ako pakay, pagunto na gyang ko ito mga tao, kung di na di ka pakasumbayan. Igiraman ito, so imamiran, apaman na matatendo ay imam sa ikudarpa na pagunutan adin niya nagkagaga ubas kaniyan tumitindig ka ba din na makauntod. So imam, ibarat na ad na imam tanong pa ma na miya sakit naya ka pakapsambuyang yan na muuntod na sumambuso pa man na mga makmum apagunuton na makauntod sila. Kagi pa man na so imam nasa din sa paman na ukit usambuyang yan agito mabui paman na pagukitan tan o tumitindig sa kanya na tindigitan ugay nawad na masap ko sakit amuuntod si imam na paman na pagauntod mamusumamom sagyang kuto paman na kauntod iran sagyang kapugunot iran sagyang kuto imamiran. Tigong mga ulama asusambayang asuna na kapakay agyang kuto itindig nuno tao sa tumitindig sa kanyan antang amundod. Yesu ditaro kagya. Upama ko sembayang kasasunat adi nga kagaw baka titindig kadudukawang ka na kapakay adi nga di manambuyang sa sunat amu untod ka.
Fala yajibul qiyamu fiha nakasusamba yang sunat tatibu mga ulama na di kepakai ubah pamanna pamanna kenapa paliuga tagiang kotua ketitin degenon kake pakai puguntu dagiang kotua tahu sebab sagiang kotua mi alui amatan kuna sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayat betadian na sekalian disembayang igira nama kau kecam untuk sunabitan wa Muhammad ku mga sambayang asuna sebab sagiang kotua uдар kasus sugat unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ujar mga pagaria Gaya kaya kapugo saya tanonon na insyaallah na sumpatan tanong ko si mga pedauras gaya miyakatan yung mga kaya paman na noksakan nagupagariyakan na paman na alim ada salagaw kay Abu Samad na nabugan tanong sa oras kaya paman na penalamatan tanong paman na piyamisita tanong niya si Ahmad na nagyang kaya paman na piyamisita niya si Rakatan nabugan tanong sa oras paman na mapangunta nun niya ng kusambayang na ino ka susakan nun naman na panaoras insyaAllah nagyang kaya kita na insyaAllah na kanama inikada insyaAllah na itataros na nun nagyang kaya seminar tanong at yung nagyang kaya pagariyakan na paman na alim, ustad susiyasiran na paman na bugan tanong siran sa oras kandugan tanong siran nakatayang uwam iso microphone na ini paladami siraka bayabay ingad buhay Ate. Ha? Di ka magabuwa ka to ya. Uy, so pa eno sa kami ang pakayaw man din ng na malili pa kami ni ato na ini mini uy narabana sang kawal la. Reparado kami tsaka pumakin kami.